Nandito tayo ngayon guys sa Luxent Hotel. Dito natin i-celebrate. Lagyan ko. Kunti mo kung kuha. Okay, hindi mo kung kuha ko ha. Baka mapindot ha. Yo! Kuha. Itididi. Oo, kuha. Ha? Ha? Mani? Okay mo? Nagre-reconnect. Di? Ayaw na ni mga pinamig na. Dilam eh. Hello. Hi, say hi. Ayan si Rene Squirrel. Happy birthday, Papa! Thank you. Mamaya regalo mo. Wala binigay na yung regalo mo eh. Parang nagagamit. Oo nga, no? Oo nga, alam mo na. Hello guys. Oy, 112 million, pare. Hi, Jo. Hello sa ilalim. Sige. Hello, Karen. Thank you for watching, Karen, Angeli. Thank you for watching, guys. Ayan. Pakilike na lang po ang video natin. Thank you so much, guys. Nandito tayo ngayon, guys, sa Luxent Hotel. Ayan. So, medyo makulimlim. Makulimlim ang panahon, guys. Makulimlim. So, yung kasarapan dito, konti lang ang guest. Konti lang kami. So, ayan. Here in Quezon City, what is the address? The address is Timog. Timog to? Yeah, nasa Timog. Yeah, Timog. Nasa Timog, Quezon City, guys. Nasa Rotonda. Thank you for watching, K-Rent, Angeli. Thank you for watching, guys. Thank you so much for watching. Share this live for the views and for update to others. Thank you, guys. Yeah, this is my birthday. If you want to give stars, no problem to me. Thank you so much. So, ayan.
So this is the place. View, guys. This is the, we have a swimming pool here. Yeah. You don't understand my language. This is Tagalog. This is my language, Tagalog. You are Japanese or Chinese? Thank you for watching, guys. Thank you for watching K-Rent. And thank you so much. This is the place to be. Yeah. If you see the place, K-Rent, amazing, guys. Oh my God. So that is the Timog Street, Quezon City, guys. That is the Rotonda. This is in front of Imperial Palace. So if you see the Imperial Palace at the front, that is La L'Accent Hotel. Ayan, live po tayo, guys. Live po tayo sa L'Accent Hotel in Timog, Quezon City. Thank you for watching. K-Rent Angeli. Ayan. Thank you so much for watching. Ayan. So aja. Oh, tingnan mo isang picture ko para kumagin. Oo, may alaga ka naman. Tingnan mo! Oo nga. Ganda, oh. May artista rito, guys, oh. Ito, ayan, oh. May artista namin, oh. Si Rene Esquirel. Don't forget to subscribe, Rene Esquirel. Ayan po siya, guys, oh. Yung aking anak. Ganda, oh. May naliligaw na sparkle dito, oh. Wow, eksakto dyan.
Meron tayong interviewin dito, guys. Merong ano dito, Boy, may foreigner dito, oh. Hi, guys. Taga saan kayo? Hello. Tigsampalok. Oh. Anak kayo ng foreigner? Hindi, local lang. May halo lang. Halo. Hello. Ihalo. Oh, Espanyol. Espanyol. Doon naman, oh. Ito yung tatay niya, oh. Wala kayong isa shoutout dyan? Shoutout kay KBR TV, kay Rene. Happy birthday. Ay, happy birthday kay KBR TV. Ayan. Yung isa ko pang anak. Si Renz. Ng isang KBR TV. Wow. First time. Ng isang KBR TV. Wow. First time. Enjoy ba? Sulit ba? Enjoy. Enjoy naman. Ayan. Siyempre, kailangan enjoy. Diba? So, ayan. Thank you, thank you. Mga stress, na mga pagod, paminsan-minsan, ano mga ganito. Ayan. Ayan ang aking commander-in-chief. Ayun ang isa kong panganay. Oh. Hi. Ba't may isa pa? Hello. Isa ko panganay. O, picture mo na. Magagabi daw lang ang ay, ganda papa. Kailangan kinabidyoan kita habang Pilip. Inaano kita. Ay, tula pa si Papa. Ay, wag mo akong basain. Ang ganda. Wait lang, uro ka dito. Madaming ano dyan. Lagyan natin ng light. Ang ganda, oh. Ah, bogi, kala mo. Oh, parang nagbubungan gym niya na. Tingin ka sa malayo. Bumor ba yan? Wait lang. Lapit ako naman. Wait lang. May lighting. Ayan, Jojo. Tama yan. Ay, dito pala may flash. Ba't hindi ako nagpa-flash? Kaya pala nahirapan ako eh. Yan. Kunyari, piniflex ko yung... Tulak kita dyan. Ay, may ano yung case. Tulak kita. Hindi pwede mag-flash yung case ko. Ah! Ang lamig! Ayan guys, live po tayo ngayon. 166. Oo, yun oh. Pogi oh. Pogi. Ay, edit mo pa yan. Edit mo pa yan. Oh. May bumisita sa atin. May bumisita sa akin, ano, Chinese. Chinese or Japanese, sabi sa akin. I don't understand your language. Ano sabi? Sabi ko, this is my language, Paano Tagalog. mo nalaman? Ayun, oh. Where this? Word is, I sabi. don't understand your language. Pwede. Paano niya nakita yung live mo? Sa YouTube. Makikita yung mga kung sino nagla-live dun. YouTube ba yan? Oh, YouTube to. Live yan sa YouTube? Oo. Wala na signal pag angat kong gano'n, wala. John, hindi tayo kaya ate. Di ba ka daw tayo mga doon? Pwede doon sa may dining. Yung mga ano? Ang ganda na ng ano.
Baka hindi mo malasto. Bawal na kapag umulan. Wala pa naman ulan eh. Oy, yung mga cellphone na Da. Ayoko. Ang pangit ko. Pili ba? May live tayo. Hihi! Ang Ay, init. live pala yun. Bakit ang init? Kaya ito. Parang ano. Ito ko. Parang lugi. Ayo, ayan na. Hello. What? Kero. Papa, yung ano mo? What's happened? Ay, ayan na nga, oh. Yung sapatos mo. Ay, kasi ito tayo sa Ba tayo nakinig? Wala na. Ay, ayaw na kung babaw. Kap. Ay, yung bagong ano. Dali lang. Mababasa to. Ito yung damit mo, basa, mababasa. Ayan na, hindi ko mako. Nasa yung relo ko dito? Ito, sa akin yan lahat eh. Ang kainis naman. Alam mo, ilang na kaulan namin. Tayo na naman. Alam mo, ilang na kaulan namin. Tayo na dumalis eh. Hanggang 9 lang yan.